What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video mga idol, so another Ukay shoes vlog mga idol. So nibalik na ko diri mga idol sa Octavian kay na sila yung mga new arrival nga sapatos. So sa katong mga bag-o lang sa akong channel mga idol, kung mangutana mo, mao ni siya kung pinaka first nga Ukay shoes vlog nga video mga idol diri sa Octavian. So kung mangutana mo sa address mga idol, at bang rin siya sa Oriente, diri bitaw sa Colon center na ni siya sa Colon mga idol, kay ang center sa Colon diri man dapita sa Oriente, diya sa Colonnade at bang na naka kuan dia Octavian. So mo waylain pangan Octavian ilahara. So naka kuan na sila mga idol, naka new arrival na sila diri sa kuan nila mga Ukay shoes. So before anything else mga idol, shout out sa data sa ato mga solid ka idol diha. Shout out day kang Jay Sudigal. So katong bata nga nailailan ako sa kuan, nailailan ako sa Cyrus RTW shop nga Ukay-Ukayan gihapon. So magtanawon po siya kang Paulo Tomenes nga mga Ukay-Ukay sapatos, and also ni Rhea Texon Aluba. So shout out sa inyo da. Thank you so much for supporting my channel, and advance happy 46th anniversary Alpha Kaparo. So advance mga to mga brothers and sisters. And so balik ta sa tong main topic mga idol, mga need kailang mga new arrival shoes diri sa Octavian. Oh, daray lang. Fun. Daghang ka siya mga bag-o. So kung ganahan mo ari na mo diri, dali ra kay ni siya. Dili kay siya layo kung gikan mo sa south like Pardo, kuan rin siya mga 2 rides or 1 ride depende. So dili na ako masulti sa inyo mga idol ang mga price kay nakadepende siya sa sapatos. So ipakita na ako ninyo ang montage sa sapatos. So mo ni silang mga new arrival mga idol. So diri nga side mga idol na siya mga pangbabay nga size diri nga side na sila NMD. NMD man siya, mastermind. O mo siya NMD. So ingon si kuya mga idol, diri daw dapita nga side kay tanan daw diri is 1500 so diri. Si mga Air Max 1. So na yun nakoy nakit andari nga nindot mga idol diri. Kini siya size 6.5. So kisa toy 6.5 diha. Kini siya 6.5 1,500. So kung nakay budget, ayos na po kay worth it na po ang imong pagpalit og sa imong 1.5 na nakay ani. Kaysa sa mo pait kag brand new ani, mga nani siya sa mga 4,000, 3,000 sa diba? Worth it na kayo. Basi man paghangyo. Mahangyo ra ninyo. So na sila Alpha Bounce. So mo sa ni akong trip mga idol, Alpha Bounce, nangita po ko ginganing Alpha Bounce. Pero gamay siya nga size, mura ning Alpha Bounce na diri. Ang yang size kay size 5. Size 5, 23 cm. So 1,500. So good condition pa kayo mga idol. So sila Air Force 1, Air Force 1. Pang girl. size 37, size 7. So 1,500. So nasli daghan warachi mga idol. So mga gagmay lang siya size 1,500 gihapon. Size 8 sa pambabay. Size 8 ni siya sa pambabay, dili siya sa panlalaki. Mga gagmay siya size. Mga warachi. Size 8. So kini siya panlalaki ni siya size 8. 1,500 gihapon. So amping 1.5 thumbnail. So napog ko'y nakit andari nga nindot mga idol. So kung trip ni ninyo, palita lang ninyo asa na ito na wagtangan. Okay ni siya. Okay na, Reebok.
Size 22 centimeters siya, so 35 sa euro. So pambabae gapon siya nga size 1,500 siya, 1,500 sa mga kolektor ng sapatos nga Reebok nga pambabay, dara pambabay. So good condition ba kayo siya, slightly heel drags, dili ka siya kan. So ipakita na ko nyo tag sa montage sa sapatos, price ug ang iyang mga sizes. Na diri nga side ilang mga big size mga idol. So diri nga side kay kasagaran mga pambabae, gamay kay siya mga panlalaki. So kasagaran 6.5, size 4 o size 7 sa pangbabae. So na diri ilang mga big size diri nga mga panlalaki diri nga side. So mga tanas ako kung pila. 1.5 pinakadako boss. Diri nga side pila. 1.6. Diri ko to dito. 1.8. Ano na? So diri nga side mga idol ang pinakamahal is 1.6, 1.8. So 1.6 and 1.8. So mo siya basta new arrival mga idol, expected yun na siya. So kung ganan mo mga idol, kung budget ko nami mga budget, affordable ra kay siya. Pero ganan mo mga kuan, if ganan mo mabarato siya, mga pila pa ka months o na siya mo barato. So ipakita na ko ninyo mga big size nga mga panlalaki. Thumbnail sa
So mo na to mga idol ang ilang mga sapatos diri sa Octavian, ilang mga new arrival. So dili na ko masulti sa inyo mga idol ang mga price kay nakadepende siya sa sapatos. So sultihan lang ta mo sa mga price niya nga igarin ninyo mga price niya nga mga naa diri. Igarin ninyo depende sa sapatos ng mga pilian. Na siya 18, 16 and 1,500. So nakadepende siya sa sapatos mga idol kay worth it sad mga idol, dili pud siya kamahayan kay iyang mga condition good pagig kaayo. Di pre sa uban nga mga sapatos mga idol nga mahal siya pero ang quality niya kay bati na siya. So diri mga idol mga big size diri mga pambabae nga size and napoy mga panlalaki pero selected lang mga panlalaki kasagaran pambabae. So thank you so much for watching mga idol sa akong vlog karon kay nagpa-music na sila, makapiright niya ta. So so thank you so much, bye bye.